Start na tayo ng vlog. Teka, masyadong malapit. Ayan, zoom out natin. Hey sa inyo guys, Dolrich here. Welcome sa panibagong video natin. At nakita yun na rin sa title ang pag-uusapan natin ngayon is kung meron sa inyo na uuwi ng Pilipinas ngayong may pandemic, there are a lot of things na kailangan ninyong malaman. So, kapag nakauwi kayo sa atin, guided na kayo with information para at least less hassle, less bustle para sa inyo at hindi kayo ma-stress lalo na ngayong panahon ng coronavirus. Pero bago ako magsimula, kung first time nyo po dito sa channel ko, please do consider subscribing at marami din ako mga videos na nagawa sa channel ko. Meron akong travel videos dyan, meron akong lifestyle videos dyan, and please share and like those videos as well. So start na po tayo ng video natin. Alam nyo ba kung uuwi kayo ng Pilipinas, lalo na ngayong may pandemic, we are required to undergo mandatory testing and quarantine. Pag sinabi mong mandatory testing at quarantine, ang daming mga information na nakapaloob dyan. Kaya isa-isahin natin sila. It doesn't even matter kung OFW ka na land-based or sea-based or dual citizen ka or tourist ka lang. It doesn't even matter. Lahat pantay-pantay. Lahat mag-undergo ng mandatory testing at quarantine. The moment na nakarating na po kayo sa NAIA, merong tatlong bagay na mangyayari. Una, yung Bureau of Quarantine under the supervision of the Department of Health will do a thermal scan sa inyo. 36.9. Ayan, required sila na kunin ang temperature ninyo, Yun yung unang step. Pangalawang step naman is that you will fill up a health declaration form. Meron sa health identification form na yan? Madami. Unang-una, passenger details. Pangalawa, yung residence address mo sa Philippines. Pangatlo, in contact ka ba sa mga COVID cases or essential worker ka ba doon sa bansa kung saan ka nanggaling, like nurse ka ba doon, na-expose ka ba sa mga taong may sakit na COVID. Lahat ng mga yon nakalagay doon sa health declaration form na yon. Pangatlo naman and last is that i-classify nila kayo whether stringent or mandatory quarantine. Two types yun na pag-uusapan natin ngayon dito. Pag sinabi mong stringent, yung po yung nilalagay niyo sa mukha ninyo para matanggal yung mga irritants at mag-even out ang skin tone nyo, Rich, nag-effort ka pa talaga. Charot lang. Biro lang po. Sabaw lang. Kapag stringent quarantine po, dalawang criteria. Una, you are showing symptoms of the disease. At pangalawa, yung country of origin mo as a high level of community transmission base sa report ng World Health Organization. Pag sinabi mong symptoms ng COVID-19, syempre mauuna na dyan yung fever, cough, muscle pain, general weakness, yung mga ganong klase ng bagay. So sabihin na natin ako yung magandang halimbawa, as of this moment, kapag umuwi ako ng Pilipinas, I am asymptomatic. Pero dahil nandito ako sa Belgium and Belgium has almost 60,000 cases ng community transmission at bukod pa doon, mataas din ang mortality rate dito. Nurse din po pala ako dito, at na-expose din ako sa mga patients with COVID-19 for almost 2 months straight. So probably ako, I will be put under stringent quarantine kapag umuwi ako. Kapag mandatory quarantine naman po, dalawang criteria din. Una, you do not show any symptoms of the disease at pangalawa, yung country of origin mo does not have high level of community transmission base sa report ng World Health Organization. Disclaimer lang po muna, kung gusto nyo malaman saan nanggaling yung mga guidelines na sinasabi ko dito, saan nanggaling yung mga resources ko, I will provide all of them sa description ng video po na to. So kung gusto nyo silang basahin, just click on the link dito sa ibaba ng video na to. Marami kayong makikita dyan and mas may inform palalo kayo. So alam na ho natin ang pinagkaiba ng stringent quarantine at mandatory quarantine. So pag-usapan naman natin ang procedures sa stringent quarantine muna, Kapag na-classify ka under stringent quarantine, ibig sabihin you'll be under Bureau of Quarantine na sinusupervise ng Department of Health at ang una nilang gagawin sa iyo is yung RT-PCR test. Na ang ibig sabihin ay reverse transmission polymerase chain reaction na sa madaling salita ay ititest nila kung merong COVID-19 virus sa katawan mo sa pamamagitan ng isang swab test. Yung swab test po is parang ganun siya kahabang stick, may cotton buds na type dito sa dulo, isusuksok yun sa loob ng ilong mo hanggang sa pinakadulo dito sa may ilong mo banda. Sa umpisa medyo uncomfortable siya pero mabilis lang yon. 5 minutes lang tapos ka na sa test na yon, and after nun meron pang mga health protocols and health guidelines na sasabihin sa'yo yung quarantine officer mo.
After nyo po matest at after nyo rin makakuha ng information mula sa quarantine medical officer ninyo, ililipat nila lang kayo sa quarantine facility. Pag OFW kayo, sagot ng OWA ang inyong bayad sa quarantine facility. Kapag hindi naman kayo OFW, you have to shoulder your own cost sa quarantine facility ninyo, no? Also, get the chance para mamili sa ang quarantine facility ninyo gusto. Sa ibaba ng video ko, may link po ako dyan na pinrovide ng mga quarantine facility na ginagamit within Metro Manila. Mga hotels, lodge, sa kayo pwede magstay, pwede kayong mamili doon kapag non-OFW kayo. Kapag OFW kayo, alam ko meron talaga sila ng designate na quarantine facility only for you. Kapag mandatory quarantine naman po kayo, you'll be under the supervision ng OWA or by the Philippine Coast Guard. Ang gagawin nila sa'yo is hindi yung PCR test, kundi yung rapid antibody test. Kasi nga, asymptomatic ka. At besides, nakalaan yung mga PCR test para lang doon sa mga symptomatic na kababayan nating umuuwi. So ano nga bang ibig sabihin ng rapid antibody test na yan? Alam nyo po, yung katawan natin or yung immune system natin in times of infection produces antibodies. Mga protina ito na lumalaban sa mga infection. At sa rapid antibody test for COVID-19, dalawang antibodies ang binabasa niya. Yun yung IgM at IgG. IgM, immunoglobulin M at immunoglobulin G. Immunoglobulin M, ibig sabihin early immune response, at immunoglobulin G, ibig sabihin delay immune response. Ganito na lang, sabihin ko sa inyo, IgM, present siya to those people na infected. Ibig sabihin, infected ka, contagious ka, positive ang IgM mo. IgG, ibig sabihin naman, yung body mo is producing immunity sa infection. So, maaaring negative ang IgM mo pero positive ang IgG mo, ibig sabihin hindi ka infected at maaaring na-infect ka before but hindi ka infected as of that particular moment. So, whatever the results is ng rapid antibody test mo, sinasuggest pa rin ng Philippine Coast Guard at ng OWA na i-quarantine ka for 14 days. So, after nung rapid antibody test na yun, diretso pa din kayo sa quarantine facility for 14 days. So, ayun na. Tapos na yung test for stringent quarantine at tapos na rin yung test sa mandatory quarantine. Oras na para magsipagpuntaan sa mga quarantine facility. Nasabi ko na nga rin kapag OFW ka, sagot ng OWA at ng manning agency mo yung cost mo. Kapag non-OFW ka naman, ikaw mismo magbabayad sa quarantine facility na gusto mo. May low budget hotels, merong high budget hotels dyan. Eto ngayon, kailangan mo antayin yung resulta. Sa stringent quarantine kasi, ang resulta ng RT-PCR test mo is 3 to 5 days. Masyado kasi na-overwhelm yung mga laboratory sa Pilipinas at kakaunti lang din yung stock natin, kakaunti resources natin para mas mapabilis yun. Dito po sa Belgium, it only takes around 8 hours. Pero sa Pilipinas kasi dahil sa dami ng mga tao, medyo matagal siya. So 3 to 5 days ka, after mo malaman na negative ka, you still have to wait for 2 to 3 days kasi makakakuha ka ng certificate na nagpapatunay na negative ka na kailangan mong ipakita sa mga checkpoints sa quarantine officer. So, 7 days na pag-aantay ng 5 days na pag-aantay ng results and then 3 days pag-aantay ng certificate, 8 days na po yun. And then from that quarantine facility, sasamahan ka nila doon sa LGU kung saan ka nakatira at i-endorse ka nila doon, and then still i-advise ka ng LGU mo to observe self-isolation for another 14 days pero andun ka na sa residence mo eh. So in other words, 3 weeks ang mawawala sa'yo if i-follow mo yung process na yon. Sa case ko naman po, 25 days lang ang vacation ko. So ang tanong, worth it ba na umuwi ako sa Pilipinas as of this particular moment para makita yung family ko for a couple of days pero andun yung risk na nakaagapay? Sasagutin ko yan on the next vlog. Sa mandatory quarantine naman po, di ba na antibody test ka na, tapos you will be staying 14 days in isolation sa quarantine facility nila. In those 14 days, the moment na mag-develop ka ng symptoms, you will be tested for PCR test. Confirmatory test yun for COVID-19. Kapag natapos mo yung 14 days mo, you will undergo another antibody test, rapid antibody test again. Hopefully nakasabay pa rin po kayo sa stringent and mandatory quarantine natin. Divided siya into 3 phases. Phase 1 kasi natin, yun yung tinest kayo sa airport. Phase 2 natin, yun yung inaantay ninyo yung resulta. And phase 3 natin is receiving those test results. At yun yung pag-uusapan natin ngayon. Start po muna tayo sa stringent quarantine.
What if malaman mo na positive yung PCR test mo, na-test ka sa airport, dinala ka sa quarantine facility, after 5 days nalaman mo positive ka. Ang mangyayari is i-refer ka ng Bureau of Quarantine sa isang hospital or treatment destination at i-observe ka nila doon at gagamutin ka nila ng mga klaseng symptoms ang nararamdaman mo. And kung ready ka na for discharge, i-refer ka nila sa local government unit kung saan ka naatira, at yung local government unit mo, syempre i-advise ka pa rin na mag-self-isolate for 14 days. Ayun po yun kapag positive ka. Kapag negative naman ang PCR test mo after almost 5 days ng pag-aantay, need mo pa rin mag-antay ng another 2 to 3 days para makuha yung medical certificate mo. Yung medical certificate mo, yun yung kailangan mo para ma-refer ka nila sa local government unit mo, kung saan yung local government unit mo, i-advise ka pa rin na mag-self-isolate ng 14 days at home. Kung nanonood po kayo ng mga balita sa Pilipinas this past few days or past few weeks, doon nagkakaroon ng problema. Kapag nalaman nila na negative sila, after 5 days sa isang quarantine facility, pero nag-aantay pa rin yung mga kababayan natin na napakatagal para sa medical certificate nila dahil nakakaroon ng problema kung hindi malocate saan napuntang quarantine facility yung mga OFW or mga Pilipino na yon. So balik naman po tayo sa mandatory quarantine. Sa airport, nag-rapid antibody test ka, nag 14 days quarantine ka, ang mangyayari ngayon is ira-rapid antibody test ka ulit for the second time. Kapag IgM positive ka at IgG negative ka, extended ang quarantine mo for another 7 days. Bakit? IgM positive, ang ibig sabihin maaring infected ka, pero since IgG negative ka, ibig sabihin your body is not producing immunity as of that moment, so i-extend nila yung quarantine mo. What if ang results mo naman is IgM positive at IgG negative nung unang test, and then ngayong pangalawang test ganun pa din ang results mo? Well, on that case, maaari nilang sabihin na merong false positive na case. Isa yon sa mga disadvantages ng rapid antibody test, diba? Maraming mga inaccuracy na nangyayari. In that case, merong quarantine officer na mag-evaluate medical condition mo as of that particular moment, and he or she will make the necessary referrals. Marirelease ka lang po sa mandatory quarantine kapag negative yung IgM at IgG mo plus asymptomatic ka, or positive yung IgM mo at IgG mo pero asymptomatic ka. Positive ang IgM at IgG, ibig sabihin nun you've had probably COVID-19 before, pero ngayon yung body mo nag-produce na ng antibody at tumataas na yung level of immunity mo, plus the fact na napag-observe ka na rin ng 14 days of quarantine at asymptomatic ka pa rin. Yung dalawang cases po na yon, Kapag pasok po kayo dun sa dalawang cases na yon under mandatory quarantine, or in other words, kung pwede na kayong umalis ng mandatory quarantine, the quarantine officer will issue a quarantine certificate. Yung quarantine certificate na yun yung kailangan ninyo kapag chinek kayo doon sa local government ninyo, doon kung saan po kayo nakatira. And basically, you're already free to do what you want. Pwede ka nang umuwi ng probinsya, pwede ka nang lumabas, pwede mo na i-meet ang family and friends mo. Pero still, you have to be responsible. You still to observe preventive measures kagaya ng physical distancing, kagaya ng pagsusuot ng mask, kagaya ng pag-wash ng hands, pagdi-disinfect pa rin. Ando na yun yung new normal natin. I hope hindi naging magulo yung procedures ng stringent quarantine at mandatory quarantine. Kung meron man sa inyong naguluhan or may mga questions about those two, pwede po kayong mag-leave sa comment section ng questions nyo. Kung sakaling meron man pong bagong updates or merong bagong guidelines or merong na bago when it comes to the procedures, i-update ko rin po kayo via the comment section. Sana nakatulong itong video na to para sa mga kababayan natin na pauwi ng Pilipinas. And kung may makakilala rin naman kayo na sa tingin nyo makakatulong itong video na to, pakipasa na rin po ito sa kanila. Sa mga kababayan po natin na OFW dyan, saludo po ako sa inyo. Lakasan nyo pa po ang loob ninyo. Hindi nyo deserve yung ganitong klase ng treatment, lalo sa panahon ngayon, yung mahabang pila, unorganized, yung walang concrete information na binibigay sa inyo. Pero sana matapos na itong kalbaryo ninyo at makapiling makasama nyo na ulit yung inyong mga pamilya. At
mag-iingat ho kayo palagi. Sana makabangon ulit kayo, no? Sa mga kagaya ko naman na non-OFWs, pag-isipan po nating maigi kung uuwi ba tayo ngayong panahon ng pandemic o ipagpapaliban na lang muna natin hanggang sa matapos itong pandemic na to, ano? On my case, sasabihin ko kapag urgent, syempre we have to find ways para makauwi ka talaga. Pero kapag non-urgent naman, maybe it would be good na ipagpaliban muna natin ang pag-uwi natin, ano? So eto, dumating na tayo sa point na to kung saan kailangan ko lang tapusin ang video. Sana may nakuha ko yung information sa video na to. Paki-like na rin po, mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. Maraming salamat, mag-iingat kayo and I'll see you again on the next vlog. Bye-bye!